sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalang ni Cole Leala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Cyril, single, 28 years old, at isa sa marami ninyong tagapakinig dito sa Santa Mesa. Alam niyo po, through the years, ang laki po ng tulong ng programa ninyo sa akin. Hindi niyo na lang po ako napapasaya, nabibigyan niyo din po ako ng mga aral sa buhay. Kaya naman ngayong may mahalagang natutunan po ako, naisipan kong sumulat sa inyo. Baka po sakaling makatulong sa listeners ninyo. Ganito po kasi, ilang taon na po akong baon sa utang. Kabi-kabila po ang naniningil. Credit cards, lending apps, kamag-anak at mga kaibigan. Ang masaklap, wala akong maibayad dahil nawalan ako ng trabaho. Doon talaga nagsimula ang problema ko. Para makabayad kahit paano, tapal system ang ginawa ko. Humihiram ako sa iba para may maibayad ako sa iba. Sa halip tuloy na mabawasan ang problema, lalo akong nabaon sa utang. Dahil napagod na ako sa kakatago sa mga pinagkakautangan ko, naisipan kong maghanap ulit ng trabaho. Ang plano ko, malaking bahagi ng sweldo ko ibabayad ko sa mga utang ko. Hindi lang yun. Naghanap din ako ng sidelines. Tumanggap ako ng freelance jobs. Nag-buy and sell din ako para kumita pa ng extra. Kasabay nito, gumawa ako ng malinaw na plano kung paano ko mababayaran ang lahat ng utang ko. Nilista ko silang lahat mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. Tapos, inuna kong bayaran yung pinakamaliliit na balanse para umigsi yung listahan. Sa bawat utang na natatanggal, mas namomotivate akong tuloy-tuloy lang. Umigsi ng umigsi ang listahan ng mga utang ko hanggang isa na lang ang natira. Hinuhulugan ko buwan-buwan at sa December, fully paid na. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, malinaw ko nang nakikita ang pagtatapos ng laban na ito. Hindi po naging madali ang lahat. Maraming pagkakataong gusto ko nang sumuko dahil sa dami ng bayarin. Ngunit natutunan ko na ang pagkakaroon ng disiplina, maayos na plano, at dagdag na pinagkukuhanan ng kita ay malaking tulong upang makabangon mula sa pagkakalubog sa utang. Ang goal ko sa susunod na taon, makapag-ipon naman. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sana po ay kinapulutan ng aral ng listeners ninyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Cyril. Kaibigan, pinapangako ko sa'yo na ako'y magbabayad agad kapag ako'y nakaluwag-luwag at wag kang mag-alala sa katapusan ng buwan, bibiglain na lang Yo, kita. makinig ka muna kaibigan, maaari bang sa'yo ay makautang ng isang daan? Ayan. Ayan! Napakaganda ng kwento Ako gusto ko yung kwento ni Cyril. Oo. Kasi parang na-imagine ko yung listahan niya. And alam mo, ito lang din yung isang paalala na kapag ka ginawa niyo yung mga technique ni Cyril nung una na mangutang sa iba para ipantapal Ayan. sa hindi ka talaga Marami pong lumubog dyan. Marami po. Oo. Meron po kami mga kakilala na talagang doon. At maski hindi ka umuutang for example sa ibang tao yung mga nalulubog ba sa credit card debt na sa halip na mabawasan yung principal amount, ang binabayaran ay interest. So lubog ka dyan. Ano yan, hindi yan matatapos, no? Pero katulad nung nagawa ni Cyril, 'di ba?
nagawa naman yan ng paraan. Tama. 'Di ba? At ang isang paraan is, una, you really have to be intentional in paying. Yes. Oh, yun yung, eh. Yun yung nagustuhan ko na dahil hirap na siya, naghanap siya ng trabaho. Correct. At ang una-una niyang nasa listahan, priority ng sahod niya is magbayad sa utang. True. Yun eh. Kasi may mga iba na pagka nagkaroon ng extra income, sa halip na mapunta sa pagbayad ng utang, anong ginagawa? Bibili ng bagong tsinelas. Tama. Magtatanong na ng latest gadget, Correct, yun, correct. yung mga ganyan, Oo. 'di ba? So very good ka dyan sa part na yan, Cyril. And totoo nga naman, yung sinabi mo sa unang part ng Burnay na this is a lesson to be learned from you para sa mga iba na parehas ang pinagdadaanan. Oo. At marami tayo na may Correct. ganyan na eksena, yung utang, hindi yan para sa iilan. Mapakarami po na mayroong utang, 'di Correct. ba? Alam nyo, yung utang talaga, marami pa kaming mga utang na talaga pag unti-unti mong nababayaran yung utang mo, nagkakaroon ka ng peace of mind. Correct. Yun eh. Yun yung Yun eh, yun yung yung makakatulog kayamanan ka sa mo na. gabi. Correct. Kaya, alam mo, isa yun sa talagang definition ko of success, peace of mind. So, kung halimbawa, mabayaran mo yung utang mo, mga utang mo at may peace of mind ka, successful ka. Oo. Nararamdaman ko na ganun eh. Correct. Secondary na lang na sa susunod makakapag-ipon ka na. Yes, 'di ba? oo. Pero yung may peace of mind ka kasi wala nang nangungulit sa'yo, Oo. wala kang tinataguan, Oo. 'di ba? Is a gift itself. Ako nakikita ko yung magiging success story nitong ni Cyril. Oh. Kasi kung nalabasan niya yung utang, Correct. ibig sabihin, pag wala ka ng utang, mas makakaipon True. ka ng magaling. Magaling ka na Ang eh. ending dito, siya na ang magpapautang. Magkakaroon ka na ng Oo. parang si boss natin. Oo, si Boss Leo Boss Bungaling, Leo, 'di ba? oo. Magkakaroon ka ng sarili mong lending corporation, 'di ba? Hindi natin masasabi. So tama ka, Jegs eh. Mukhang nung una, hindi naging tama ang pag-handle ng pera. Oho. 'Di ba? But meron naman tayong tinatawag na character development, 'di ba? Na in time, natuto rin in time. Tama. Very good ka sa part na 'yan, Cyril. Oo. Ang sabi ng mga may utang pa, sana all. Sana all. Pero yun lang talaga yung isa sa mga pinupunto ni Cyril sa kanyang kwento, na you just have to take that step. Yes. Minsan oho. kasi nauunahan tayo lagi ng hindi ko to kaya, masyadong marami, naku bauna ako. Tapos wala kang ginagawa. Oo, yung Oo. iba, halimbawa, katrabaho mo, inutangan mo, yung magsasalubong kayo sa hallway, Kaya nga. lumilihis ka ng landas. Totoo. Biglang napapa-CR ka. Correct. Hindi ka naman na si CR. Dahil iwas ka ng iwas sa kanya, akalain na ng mga tao, meron kang binabalisaw-saw ka. Ba't CR ng CR yun? Lumilit ang mundo mo, tandaan na. Tapos nag-CR din. Oh, yun na. Pumasok ka dun sa cubicle, umupo ka na lang sa inodoro. Hinintay mo makalabas siya, di ba? Ay, ganun po talaga mga Oo. kabisyo. It happens. Pero you can get out of that cycle if you really choose to break it. Tama. If you are intentional in breaking it. Ayan. And that's Pero what you did. Kung minsan, hindi rin natin maiiwasan at yung may mga tao na talagang nagtatago. Kasi nga, yung iba namang naniningil, Grabe naman kasi talaga. Na para bang Di ba? pumatay ng tao. oo. Kung makapagsingil naman na Oo. parang buong pagkatao na niyurakan. Ayan, may mga collection agency Ay, na oo, talagang totoo. tinatakot ka. Tsaka ipapahiya. Oo, kung Ewan sino-sinong pinagtatawagan. Hindi ko nga alam kung training nila yun pahiyain ka, yung ganun. So parang, pag tumatanggap sila ng mga empleyado dun sa mga collection agencies, number one requirement, matapang. Di ba? Siguro, may Oh. narinig ako na interview na parang ang sabi na hindi naman kami nagturo dyan eh. Siguro baka galing doon sa mga scamming company na pinanggalingan, so na-train sila ng ganun. Pagdating dito sa amin, naging ganyan na yung way na at hindi naman namin ma-monitor na ganun unless kung may magreklamo. So yung mga pinagbabawal na teknik, ginamit dyan. Oo, ginamit niya sa paniningil Oo. ng utang. Oo. Siguro kasi may mga quota din sila Correct, oo. na kailangan at this certain date of the Oo. month, meron kang X number na mga nasingil. Oo. Dahil kung hindi, baka hindi sila salary based, baka Yes. commission based. Oo, posible din yun. So kumbaga, kahit nga nagtatago ka at naiinis ka,
to begin with, utang pa rin siya. Oo. Diba? Yun. Ayan. So, mas gawin natin yung ginawa ni Cyril. Naghanap ng extra source of income. Correct. Kasi kulang talaga eh. Oo. At lagi natin to sinasabi, Jegs, na ang swerte ngayon, kasi meron na pong online. Oo. Ang swerte po ngayon, di ba, matanda na tayo nung lumabas ang salitang reseller. Never ko naman yan narinig Totoo. sa tanan ng buhay ko, yung reseller eh, di ba? Oo. So, lumabas na yung reseller. Meron naman na Yung mga affiliates, Oo. 'di ba? Eh 'di ba nga yung isa kong kwento na yung kaibigan ko inalisan siya ng kasama niya sa bahay Oo. kasi natuto ng affiliate program. Oo. Ang Mas malaki pa yung mas malaki pa yung kinikita. kinikita niya kaysa sa sweldo niya sa kasambahay Oo. bilang isang kasambahay. So, umuwi na lang siya ng probinsya. Oo. Kasama niya pa yung mga anak niya. Tama. Mas malaki pa yung kanyang kita. Oo. 'Di ba? So, natutunan siya. So, hindi naman po lahat ng pine-present sa atin kunyari online is something that we can all do. So, hanapin mo lang din kung alin yung What works what para works sa'yo. for you. Oo. Ganyan. Ayan. Ang isang hinahanap ko lagi, Jigs, na parang feeling ko walang eksaktong tao na nag-share. Parang laging payami lang. Yung mga VA work na sinasabing, basta lumalabas yan lagi sa feed ko eh. Parang pag VA ka, ganito yung kita, tas kailangan mo lang computer. Eh, meron po akong computer. So, paano Hindi po? nila sinasabi kasi nila sinasabi. magiging kompetensya. Hindi nila sinasabi. Oo. Meron pa nga ako dahil nga sobrang interested ko dyan. Kasi syempre, no, hahanap tayo ng ibang source of income eh. Oo. Ang arte ko kaya, di ba? So, hanap tayo ng ibang source of income. So, yung VA na yan, yung virtual assistant na yan, yun talaga yung gusto kong pasukin na field na isa pa na sinasabing on your free time. Oo. Tapos pag pinapasok ko niya, kunyari, meron ako inattended na seminar, ang ending, parang ako pa magbabayad. Saan ko, ano to, scam? Nakakaloka! Parang yung VA ata, tama ba? Hindi ako sure na parang halimbawa, isang Nicole Liala, gusto niyang ipamanage yung ano niya, yung mga transaction niya, yung mga emails niya, kung sino i-email. Depends kung anong Depende. type. Oo. Eh, Oo. syempre yung hanap ko yung ayoko ng yung daming ginagawa, konti kita. Gusto ko yung konti ginagawa, laki kita. Tsaka, Oo. kaya siguro hindi nagsuswak sa akin eh. Oo, kasi may mga VA din na nalaman ko rin din na sila nagmamanage ng ng Facebook page, ng naturang Marami. person. Oo. Marami. Iba-iba. Meron pa nga parang kailangan mo lang gumawa ng produkto, tas ipopost mo sa Canva, tas ibebenta mo. Oh, so parang papunta na rin sa scamming. Hindi ko alam, pero pagka tinignan mo rin naman kasi yung feed, parang guminhawa naman yung buhay, di ba? So mag-double check. Yun yung sinasabi Ayan. ko na hindi po lahat na pine-present sa atin sa online is something that papatulan natin. Yes. Pag-aralan din po natin. Oo. Yun naman yung kagandahan din sa world natin. We can verify. Oo, kasi pwedeng gamitin, kunin kitang VA, pero pa-scamming na pala yung Oo. diskarte. Ikaw, sunod ka lang din naman sunod kasi assistant ka eh. Correct, Kung correct. anong iutos, gawin mo Oo, to. yun yung gagawin. Hindi mo alam, pang-scam na pala yung Oo, yung ginagawa mo. So ingat din tayo. Ayaw din naman natin na nang lalamang o nang sascam tayo ng Oo. ibang tao para lang sa kita. Correct. Kasi ikaw yung hahanapin dyan. Oo, dahil ikaw yung naka-front eh. Totoo yan. Well, good luck po and God bless sa lahat ng Ayan. mga may utang. Oo. Katulad ni Cyril, naway makaahon na rin po kayo mula December sa inyo. daw, matatapos na si Cyril. At by January, isa na siya sa mga magsusulat sa kanyang New Year's resolution Ayan, na nako. by December 2027, ganito na ang aking ipon. Kasi hindi na Tama. siya nagbabayad ng Correct, utang. oo. And tandaan mo, kapag ka nakalabas na po tayo dyan, wag na po tayong babalik. Actually, pwedeng ituloy ni Cyril, di ba? Kung halimbawa, nagbabayad siya ng utang, kung magkano yung binabayad niya sa utang, next year wala na siyang utang, ituloy niya pa rin as savings Correct, naman. oo. Yun Oo. yung kanyang ihuhulog. Oo. So, sa halip na uhulog sa pinagkakautangan, Oo. hulog sa Savings na. account. Oo. Diba? At kung kaya mo ng mas malaki, why not? Kasi Oo. kami hindi namin kaya. So, naalala ko na naman tuloy yung money envelope Oo. na binili ko. Ano na hindi ko na Ilang taon na ba yun? ewan ko. Na hindi ko na ipunan, na nawala na lang siya, na naglakad na lang siya palayo sa akin, yung money envelope, kasi total naman, hindi ko siya nilalamanan. Hindi ako napapakinabangan. Oo, correct.
Para saan pa to? Hindi naman ako napapakinabang. Nakalikabukan na. Correct. Diba? So kaya nga ang sabi ko sa kanya, Jex, kung kaya mo Oho. na mas malaki, go. Kasi kami, Ayan. hindi namin kinaya. Correct. Tama. Diba? Ayan. Inspiration ka, Cyril. Ayan. Salamat, Kinakaya. Cyril. Thank you for Ayan. sharing with us. Oh, shout out sa inyo dyan sa mga taga Santa Mesa. Shout out. And shout out din sa lahat ng mga kabisyo natin, mga tambalanista natin sa Puerto Princesa, Palawan. Mm-hmm. Kita-kits po tayo sa darating na Friday for your Baragatan Festival. Ayan. Nakita ko nga si Mama Morena Pinopromote Oo, ka na Correct. Oh. Di ba? Nandiyan ako sa host ako ng opening. Yan, Ayan. sa June 12. Yan. Oo. Kita-kits. Tapos pagkatapos, sasayaw ako kasamang sex bomb. Chares! Sasayaw ako sa gilid. Ayan. Spaghetting pababa sa gilid habang nagpa-perform ang Oh. sex bomb. So kung meron po kayong mga ipapadala kay Nicole, willing Go, po siya. willing po. Kasi Ayan. nakita ko yung ticket ko pabalik. Meron po kaming tig 15 kilos ng asawa ko. Yun. So pwede. Padala na. Sarap. Kita-kits, mga kabisyo, mga tambalanisa dyan sa Puerto Princesa, Palawan. Ayan. Hello po sa inyong lahat dyan. Ayan. O siya. Alright, Exit na mga tayo. kabisyo, kami po magpapaalam na for the meantime. Ngayon lang. Muli, ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Salamat again Cyril sa Thank you sa napakagandang pagpapaalala. kwento mo. Oo, na kung kaya mo ay kaya din nating lahat. Tama. Yan. Makakaalis din tayo dyan sa cycle na yan ng utang. Check. Kailangan lang intentional talaga. Mhm. O siya. Alright. Salamat ng marami Bye. mga kabisyo. Bye-bye. That time check was brought to you by Simedicon Rest Time to the Rescue. MX3, dito ako, Bilip. Wala nang paghimik, totoo lang ang intensyon. Puro gaya ng champion. Dapat po sa inyo. Neozep Z Plus Forte. Neozep Z Plus Forte with zinc. Pinalakas ang immunity para bilis galing sa sipon symptoms. Alaksan Extra. Ang kilala mong alaksan. Metro's #1 Love Radio Basic!